So we're back na dito sa Hinaguan Nature Park. So nandito na kami. Ay, sorry. Nandito na kami ulit. Ayan, at ngayong araw nga. Ito, nagluluto na sila. What are you cooking? Ako nag-marinate lang ako ng bangus. Para? Para kung may mahugot-hugot na ulam. Daing. Yeah, daing. I love it, oo. Boneless yon? Hindi, kasi wala tayong parang gunting. Ba't hindi pina-boneless? Binigyan lang sa auntie ko. Binigyan na auntie mo. Thank you, auntie niya. Ito. Ha? What are? Cook. Prinsat. Anong I cook? I will cook. Pansit. For lunch. And then, adobo. Adobong baboy? Hindi. Chicken? Bahay. Pakayabang mo naman. Porket meron ka ng bank account. Sabihin ko talaga. Ibablock ko si kuya sa'yo. Tingnan natin. Hindi! Wala! Pakayabang mo. Ang lakas na loob mong mag-pink. Mukha ka namang glow in the dark dyan. Wow. Sobrang itim ko na talaga. Ay, oo. Oo, Day. Uy, asan pala may make-up natin? Ang akin naman. Hindi mo sinabihan. 2:00 pa siya si Jubilo. Punta ako dun sa pinsan ko muna, 1:00. Yung pinsan ko lang ang pa-makeup eh. Dapat ito muna siya para isang lang. Layo. Para isang service lang sila. Isa lang. Siya lang eh. Sayang naman Hindi yung... naman sila kaklase. Hindi siya nagkuha. Ang hina ng mga kliyente mo dito. Doon sa Manila pag ako... Hindi. Meron sa kayong 5 sana sila. Oo. Sabi ko 500. Huh? Ay, pwede 200. Huh? Ano bang gagawin? Pupulbuhan kayo? Ay! Ano siya, pulbos lang. Yung pinsan ko, okay na sa akin 350. Go, wala problema. Yung pinsan ko kasi. Yung 4 ka, wag na lang daw. Uy, ang mahal kaya ng Ako sa mga nagpapa-makeup, sa makeup po, kung bibilangin ninyo, magkano na foundation? Sabihin mo na ang foundation, 30 pesos. Yung moisturizer, yung serum, yung concealer, yung eyeshadow, yung powder. Hindi lang yan. Diba? Ang nakakaano yun, yung pag ng mukha mo. Hindi, yun nga. Paano? Plus, maliban doon sa mga product na ilalagay sa'yo, paano pa yung skills, yung talent niya na ikakabit sa'yo. Diba? Hi po, good morning. Naku, may mga bisita tayo. Hi, mga taga saan po kayo? Cagayan. Dyan sa Cagayan. Hello. Dalawa lang kayo? Followers. Hello. Oo, kasi kung basher, malamang sa malamang hindi pupuntahin dito. Makapunta lang sa park. Sige po, mag-ikot-ikot muna kayo. Picture me ha. Enjoy po. Saan ka naman bating? Iba yung ngiti mo kagabi. Bakit? Gano'n katotoo? Kamusta yun? Sas! Iba po yung ngiti ni Bating kagabi nung dumating siya. Para siyang na-fertilizer. Kakaiba yung aura niya. At saka yung mga makeup ko, mamahalin. Hindi naman kami gagamit ng Johnson's Baby Powder lang. Diba? Kaya sana, yung mga papaayos, huwag nyo na baratin yung mga makeup art. Tulad nito, 500 lang to. Mura na nun Tsaka hair yon. Hair and makeup. Di na mo. Samantala ko, pag ako naniningil, 1,000 na. Hindi ko sinabing dahil... Hindi kasi siguro dahil ngayong iba. Oo, nandun na tayo. Pero pag may mga ganyang gatherings, kailangan pinaghahandaan din natin. Kasi yung picture, memories mo na yan for a lifetime. Diba? Hanggang pagtanda mo na yan, makikita mo na yan. Siyempre, kailangan kahit paano maayos, diba? O maganda yung itsura mo. Ganon. Good morning, Hinaguan. So, eto na siya. Wow, colored na rin pala ang ating mga gulayan. Yung mga natirang ibang parte ng bubong, nilagay dito pangharang sa mga tanim na gulay. Takim! Asan na yung aking maleta?
Saan? Andito na? Anong meron? Ha? Grabe naman. Hindi ko naman sinabing kasama katawan mo. Ang dami. Asan na si Judy Lo? Lalaki. Manguha? Ay, manghuli na. Ito, balik to pikas. Ay, di na. Balong ako na Amba kayo. Dito ko. Hala. Ha? Wow. Oh, ano? Paano ka ngayon? Oh. Oh, 'di ba? Paano ka ngayon? Oh. Wala, kinakailan nila yung tali. Nagtalo na yung mga isda. Ano kasi ginagawa mo, oy? Manguhuli ka. Oh, asan na? Oh. Dami ah. Wow, dami ah. Tingin nga. Nga. Oh. Wow. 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 Oh. More. Parang liliit ng iba, no? Liit pa nung iba. Hoy! Sira ulo ka takim. Ay, maliliit. Balik mo. Ito ang lalaki nung iba, oh. Lalaki pa, oh. Ayan, oh. No, dati inuhuli natin. Ano iluluto? Dilawin. Na, ang liliit ng mga nahuli. Balik. Tsada na sa krito ko, no? Yung mga malalaki ba? Huli na ako. Ayun, may mga maliliit pa, oh. Parang ano na, pang ginamos. Ayun. Good size. Mga nanganak na sila. Ang galing. Malalaki na rin yung ibang mga tanim dito sa likod. Mga pipino, patola, ampalaya, diba? Okra, talong. Ayan yung mga nahuling tilapia. Ayan, malalaki. Walo yung hita. Ilang daw? Imo hita pa dili-dili pa. Dugay ka ana. Ay! Hala. Dugay man mo ano na. Manbolos. Okay, 1, 2, 3. Clara ka. Uy, awat ako kayo ay. Wala nasa dagat. Kaya may mga lahi eh. Iba oh. Isa pa. Na. Ako siya day ay. Ibang lahi. Kani si Chinito, kani si Kano. So, Ay! Nagkabentahan na po. Hala. May pangkain na. Pang dinner. Ilang piraso? Ha?
Ilang piraso yan? 2, 4, 6 lang. Dapat 7. Isang araw, 1 week. Kumustahin naman natin itong pinapahukay ni Brenda na para sa swimming pool. Ano na kayang lagay? Ano lang? Good morning! Hi! Naana? Malalim pa rin. Narin nakalalim ko yan na hukay nyo. Balik mo. Balik. Balik sa simula. Dili na-miss ko na sa 30. At 30 feet na. Nalag mo abot pa ni 30 kay hugmo. Ang dami. May mga bago na kuwang bato. Malaki. Nasa 30 feet na. Lalim na rin pala. Uy. Buti walang ahas. Rainbow sa lagon. Sigpin. Lalim. Ito na yung tubo. Yan na yung tubo na gagamitin. Ito. Black rin. Ayan, dyan sila nagpapump ng water. Kumukuha. Ito rin yung pump-pump. Ganito rin yung pump-pump na gagamitin o mas malaki, kuya? Ay, sige po. Salamat. Kuya. Kuya. Mas malaki pa dyan yung pump na gagamitin? Pag nag-ano na? Eto, para saan yung tubig? Yan, para saan yung tubig na git? Sa ilalim. Sa ilalim. Tara. Ahas. Wala. Tara. At sa sing. Wala akong kaon bed. Takpo na to. Ahas. Ayun. Lalara ba na ang ahas? Dayamon na alas. Baksan. Ahas. Laang gaksan. Saan? Dito. Wala. Dito. Alis mo yung paso. Ay! Wala man. Nawala na. Andiyan sa ilalim. Nara! Kani nga pat ba? Ito to, yung malaking paso. Alisin mo yung paso, sing. Lumayan na. Ayan. Ayan na. Ay! Wala ulo. Wala yung ulo. Takpin mo. Anak, paa. Yawa ka. Garapon. Uy, patayin. Kaya nga, kumpra nga. Uy. Kaya sa ano?